7 minutos, Idol, alas 7 na naman po ng umaga tayo pinagpapatuloy sa ating IFM News ngayong Monday morning edition at sa pagpapatuloy po natin po mga Idol, kagaya ng sabi natin kanina, bagamat magandang ating panahon po mga Idol, tayo pong lahat ay nakaantabay pa din po at kasi kagaya ng sabi mo Idol Mark na may mga paghangin pa din naman. Meron pa rin tayong nararanasan na medyo malakas-lakas yung ihip ng hangin, kaya katulad po niyan, wala pong direktang epekto po sa kalupaan itong si Bagyong Betty. Pero sabi nga ng Pag-asa, maaaring i-enhance nito yung habagat na makaka-apekto po sa ating pong bansa, lalo po dito sa western part po ng bansa po natin, seaboard. Kaya bawal mo lang po malaot. No swimming. No swimming policy. At kaugnay po niyan Idol, di lang basta usapan, di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. nasa ating linya po mga Idol ang ating pong operations head ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng lalawigan ng Pangasinan, si Sir Vincent Junchu. Sir Vincent, mapagpalang Monday po. Good morning, sir. Yes, good morning po. Idol Bas, Idol Mark, sa lahat po na ating tagapakinig. Magandang umaga po sa ating lahat. Yes sir, at bagamat may bagyo po tayo sir na binabantayan sa labas ng kalupaan natin, mukhang maganda naman po epekto dito sa atin sa Pangasinan. Kumusta po ba monitoring po ng PDR mo sir since nitong Sabado hanggang ngayong alas 6:35 ng Monday? Yes sir, continuous pa rin po yung ating monitoring dito sa ating opisina. Kasama po natin dyan yung Pag-asa. Sa latest update po ng Pag-asa kayo ng alas 5 ng umaga, nasa may Apari, Cagayan po itong si Bagyong Betty. Actually, medyo humihin na rin po siya. Meron po siyang 155 kilometers per hour na lang po yung kanyang lakas ng hangin. Although wala po tayong direct na, hindi po siya direct na katama sa ating kalupaan, hinihila pa rin po niya itong habagat. So, in-expect po ng ating Pag-asa na ito ay mag-exit by Friday. Friday pa. Ayun. Pero are we expecting ano pa po sir, mga enhance sa mga pag-ulan pa din dito sa atin sa Pangasinan? Yes po sir. Itong mga susunod na araw, magmula po ngayon hanggang Merkules or Webes po, mararamdaman pa rin po natin yung habagat dahil pa rin po ng paghila nito ng Bagyong Betty. Okay. So, ito pong mga precautionary measure natin, Sir Vincent, ito pong no swimming policy, ito po ipapatupad pa rin po hanggang sa tuluyan ng makaalis po itong bagyo. Yes po sir, although hindi po siya direktang kasama sa Pangasinan ng ating opisina po sa PDRMO, ay nakahanda pa din po, naka-blue alert status pa rin po yung ating lalawigan ng Pangasinan. Batay na rin po sa recommendation po or inalabas na abiso ng Office of the Civil Defense sa ating po mga kababayan. Wala pong nakataas na gale warning na tinaas ng Pag-asa, pero inabison pa rin po namin yung ating mga mangingisda na wag po muna malaot para po na rin sa kanilang safety. Opo, so ibig sabihin Sir Vincent, no swimming, no sail policy tayo. Tama po, Idol Bad. Opo. Anyway, sir, dito sa pag-monitor po natin na ito, for sure natapos na pong pagpupulong before pa makapasok ng PAR itong si, may mga, pag ganitong instances kasi may mga coastal areas ba tayong binabantayan o in general na tayo sa buong Pangasinan? Usually po, pag ganito po sir, depende po sa track ng bagyo, pero ito pong Bagyong Betty, eastern at saka western po ng ating Pangasinan, lalong-lalo na po yung ating mga coastal area, yung mga hazard-prone areas po natin, yung ating mga rain-induced landslide area, binabantayan po natin yan from east at saka west po ng Pangasinan. So yung naranasan po, Sir Vincent, nitong ating po mga kababayan sa may western part nung nakaraang weekend na Sabado medyo gabi. malakas ang hangin, na malakas ang ulan, na may pag-ulan. Ito po ay habagat po ito siguro na talagang nakaka-apekto po ito sa western seaboard po natin, no? Yes sir, tama po kayo dyan. Habagat pa rin po itong nararamdaman po natin. Kaya nga po, continuous pa rin po yung coordination na ginagawa natin sa ating mga local government units. So every now and then, nagbibigay po sila sa atin ng situational report sa kanilang area of responsibility. And so far, wala naman pong naitala na untoward incident sa kanilang AOR. So hopefully, tuloy-tuloy po ito. Opo. Anyway, Sir Vincent, salamat po sa napakagandang balita na ganito pa din sitwasyon at wala namang untoward incident. Sir Vincent, baka may gusto nyo sabihin po sa mga nakikinig at nanonood sa ating Facebook Live ngayong umaga.
Yes po sir, sa ating pong mga kababayan, patuloy po tayo mag-monitor nitong track po ng Bagyong Betty. Maaari lamang po na sumunod tayo sa mga pinapatupad na protocols, guidelines ng ating mga local government units. Kung nag-abiso po sila halimbawa ng preemptive evacuation, maaari pong sundin na lang po natin ito at matigas po ng ating ulo. Sa ating po mga mangisda, kung maaari po, wag muna pong lumayag o pumalaot para na rin po sa safety po nating lahat. Okay, salamat Sir Vincent. Magandang umaga. God bless po ang PDRMO. Thank you, sir. Yes sir, good morning po at ingat po tayong lahat dyan. Mga idol, si Sir Vincent Junchu, ang ating operations head ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office po, mga idols. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. IFM News.